Hi guys! This is Maneldita and welcome back to my YouTube channel. Siguro nabasa niyo na sa description ng video na to kung what it's all about. We're gonna do unboxing again and I am so excited kasi ang tagal-tagal ko nang inintay to. So, since nandito na siya, sobrang gustong-gusto ko na siya i-unbox. Kung pwede nga lang na hindi ko na siya i-vlog. But since nandito na rin kayo kasama ko, let's do it. Ito po yung product na ating i-unbox for today. Pero, bibigyan ko lang kayo ng information why did I come up or who made me buy this. As you know guys, I am so fond of skincare. Lalo na kung mahilig kayo manood ng mga Korean na movies or mga teleserye. Pag nakita mo yung mga skin nila, sobrang gaganda. Mapapasana all ka na lang. So, maliban sa skincare na sobrang gustong-gusto ko siya, ultimo 10 steps Korean skincare is talagang ginagawa ko. Sa susunod, gagawa ko ng video ng aking skincare routine para sa inyo. Pinaka-favorite Korean actor ko siya ay si Leeminho. Ever since na lumabas yung Voice Over Flower, fan na ako ni Leeminho. Si Leeminho ay may recent series sa Netflix na thekingeternalmonarch Monarch. So, may nakita ako dong product na sobrang ganda and it's actually regarding skincare. Ang una ko nakita na gumagamit nun ay yung babae na kontrabida. Siya ay si Prime Minister Koo, kung hindi ako nagkakamali. So, let's unbox this. So, bago ang lahat, ang pinakauna natin, kailangan ay ito na naman ang aking mahiwagang gunting. Guys, naka-bubble wrap pa siya. Makikita niyo na maganda yung pagkaka-package niya. Meanwhile, 1 hour later. $75 years later. Da-da-da! So, ang nakalagay po sa box niya ay colorful LED beauty mask. Itong i-unbox natin is a 7-color LED photon mask. So, nung nakita ko na si Leeminho ay, at saka yung babae na kontrabida ay nagkaganito, nag-search ako ng ganitong product. Nakita ko yung price besh, tumataginting na $2,100. So, magkano yun? Kung dito sa atin, mga 10,000 mahigit. Kung times 50 natin, besh, hindi natin kaya yon. Nag-search muna ako ng mga products na kanyang dupe. Nag-search ako at may nakita ako sa Shopee. So, ang ganda ng pagkakabox niya, di ba? Ang ganda ng box niya, kung tutuusin. Papakita ko sa inyo yung both sides niya. Sa kabila, walang pangalan. And, malaki yung box niya. So, ayan. Buksan na natin. Pakita ko sa inyo. Ay, may takip pa pala. Ayan, natanggalin natin yung look at the box. Ito siya. So, ito, dupe to ng Cellreturn. Kasi masyadong mahal yung kininin. So, ito. Titingnan natin. So, papakita ko sa inyo kung ano ang laman. Ang una naman ng box ay charger. So, yung charger niya is yung dulo is hindi tulad ng saksakan natin dito. Pero, syempre, may mga nabibili naman na adapter na pwede nyong gamitin para mag-connect sa outlet natin. Ang dulo niya ay ganitong klase. So, tingnan natin kung gaano kahaba yung mismong saksakan niya. Yan.
So, tingnan natin kung gano'n kahaba. So, mga 1.5 meters yung haba ng saksakan. May kasama pa siyang ganito, USB cable. It's a USB cable. And I'll show you guys kung para saan siya at paano siya gamitin. So, mahaba din yung USB cable niya. I guess it's 1.5 meters din yung haba niya. Ito ang kasama niya, remote. So, let's see yung itsura ng remote niya. Guys, meron ditong power. Tapos, meron ditong on and off. May lamp mode. May time negative at time positive. Tapos, may energy. At saka merong color. Tapos, dito may parang mini LCD siya. Siguro makikita mo dito kung ano yung kanyang kulay. So, ayan. Tignan nyo maigi guys. Ganyan yung itsura ng parang kanyang remote. At, dito natin i-connect yung saksakan at dito yung USB para i-connect dun sa mismong LED mask. And syempre, meron siyang instruction. At ang pinakahuli ay ang mask mismo. Wow! So, let us see. Tadadaan! Sobrang gusto ko yung mga Korean mask. Sobrang ganda nung glow na binibigay niya sa skin mo. Yung mga sheet mask kasi ng mga Korean is once mo lang siya magagamit. But maganda naman talaga kasi yung effect niya sa mukha mo. So ito ang itsura niya guys. I will show you. Yan. LED mask. Tapos, sa likod, meron siyang garter. So para pag nilagay mo sa ulo mo, nakalagay ito sa likod para hindi siya matanggal. And then, kung makikita nyo, maraming LED lights sa loob niya. At saka, ito guys, nakakapako siya, rubber siya. So, dyan mag-fit yung eyes nyo. Pati dito, may butas para sa bibig at saka sa ilong. Tapos, ito, syempre siguro para nilagay nila to para hindi masyadong dumukdok sa ulo mo. Ito mismong LED mask. So, magsiseparate gawa ko ng video regarding my review. I will try it for 7 days para makita natin kung ano yung effect niya, ano yung pagbabago na mangyayari sa aking feslak after natin siya gamitin for 7 days. So, abangan nyo yan kung maganda ba tong product na to o hindi. Anong review niya. At saka, meron pala siyang dito yung saksakan niya. So, kakabit natin siya ng buo. Tignan natin kung nailaw. So, ayan guys, buo na siya. Buo na po natin yung mismong gagamitin natin. So, isasaksak natin siya. Tingnan natin kung gumagala yung mga ilaw niya. Sana gumana, diba? Guys, so narinig niyo yun, tumunog siya. And, di pa siya umiilaw. Na-try natin siya i-power. So, tumunog siya. Pagkasaksak, tumunog siya. Tumunog ulit. Anong sabi? Nag-power na siya. So, let us see. Tingnan natin yung on. Oh, guys, nagana. So, this is the red. Ayoko tignan directly yung mga LED lights kasi baka makadamage siya sa eyes. So, we have the red, guys. Ay, off pa yung pindot ko. Ulit. So, we have the red. And then, so this is the green. This is the blue. So, this is, I guess, it's violet or it's pink. This is the yellow. And then, this is the cyan. So, we have the white. So, this is the white. So guys, bawat color has a purpose. Kung para saan siya, ibibigay ko yung mga definition niya. Lalagay ko na rin sa description box below yung mga definition kung para saan tong kulay na to, kung para saan yung red, yung blue, basta lahat ng 7 colors. Let's start with the first one. It removes pox and spot. Kill the bacteria outside the skin and remove spots and make the skin shiny. So, nakakapag-shine siya ng skin. Medyo nakakabulol yun, ha? And then, accelerated detoxification.
So, na-enhance niya yung skin metabolism natin and nagpo-promote siya ng skin toxin discharge. Also, shrinking pores, guys. So, alam ko marami sa inyo na gusto yon mawala yung mga bilog-bilog dito, besh. Shrinking pores. Shrinking pores. So, pag nag-shrink yung pores mo, rejuvenating and tightening yung ginagawa niyo sa skin. Also, guys, it's brightening the skin. It solves the problems of dark skin, dull, and uneven complexion. Also, it adds nutrition. Add nutrition and promote the blood flowing so that the skin hold moisture firmly and make your skin shining. So, para most likely nakapagpa-shine siya ng skin, nagkikill siya ng bacteria, and activate 5 times collagen. Promote skin collagen secretion, make skin more tender and bright. So, alam niyo naman guys na ang collagen nakakapagpabata talaga ng skin natin at yun ang kailangan natin. Syempre, hindi naman tayo tumatandang paurong, di ba? Syempre, hindi tayo bumabata. Syempre, tumatanda tayo lahat. And then, it's delay skin aging, raising skin elasticity and delaying the growth of the wrinkles. Okay guys, so yan ang maraming kaya niyang gawin sa ating skin. So, let's proceed to the colors. On ulit natin siya. And then, on. So, the red one is whitening and removing skin wrinkles. So, yun yung purpose ng red one. So, kung gusto mo na mawala yung mga wrinkles mo, yung crow's feet mo over here sa eyes, at saka pumuti yung mukha mo, you will use the red one. So, let's proceed to the next color. So, for the green, it removes raw edema and reduce skin grease. So, kung ikaw masyado kang oiling tao, I guess, ang pwede mong gamitin is kulay green para ma-reduce yung mga oily mo dito. So, let's proceed to the next color, which is blue. So, for the blue, guys, it is for sterilization and inhibit inflammation. So, yung kung parang nag-i-inflame yung skin mo. Kasi usually, pag inflame yung skin natin, parang nagkakaroon tayo ng breakout. So, kung sa tingin mo, parang titigyawatin ka, blue ang para sa'yo, besh. Next one. So, guys, ito namang purple. So, marami sa atin, syempre, hindi naman perfect yung skin natin. Nagkakaroon tayo ng acne marks or pimple marks. So, itong purple, ang ginagawa niya is nag-remove siya ng acne marks at pimple marks. So, pag nagkatigyawad ka, besh, may solution ka na, besh. Ito na siya, besh. Next one. Ang yellow gives energy to the skin. So, para saan kayo gamitin yung energy na yun? Hindi ko din sure, besh. Pero siguro mga less ko siyang gagamitin. Kasi hindi ko alam kung anong klaseng energy. But don't worry, I'll research that and I'll inform you guys. Next one is cyan. So guys, this is cyan. So pag cyan, nagpo-promote siya ng metabolism. So metabolism, nagre-regenerate siya ng mga bagong skin cells. So the last but not the least is white. So ang white, it removes freckles. So freckles. Ang freckles guys, yung nakikita nyo na di ba parang mas maganda naman yung freckles nowadays? Nakikita nyo ba ngayon sa mga Instagram, yung mga filter nila, di ba may mga freckles? Pero sa mga Korean, parang hindi uso sa kanila yung mga freckles kasi sobrang kikinis ng skin nila. So yan guys, yung 7 colors niya, nag-treat ng iba't ibang skin problems. Okay guys, so before I go to sleep, itatry ko siya para malaman na natin because I will do another video and I will review this product if it's really effective after ng 7 days. Kung ano yung magiging outcome niya, kung magaganda ba ang skin ko. Okay guys, so yun yung mga 7 colors niya at saka mga benefits. And dito sa remote, makikita nyo, meron siyang panlakas at panghina nung light niya. So, let's see. Ayan. So, nakita nyo naman guys, lumakas yung light niya at meron din siyang panghina. And guys, meron siyang timer. Makikita nyo dito kung gaano katagal nyo pwede i-timer para automatic siyang mag-off.
Guys, nagana talaga tong product na to at hindi ako nagsisisi kasi sobrang feeling ko magiging effective siya sa akin. And napakaganda niya, napakatibay. Sana magtagal talaga siya kasi matagal natin ito gagamitin for our skin. So guys, tong product na to ay nabili ko lang for 1,400. So guys, ayan, nakita nyo na yung ating in-unbox for today. It's all about the skincare. Ang pagganda ng ating skin. So guys, kung may mga request kayong video na gusto nyong gawin ko, please put it on the comment box below. I will read it. So guys, kung hindi pa kayo nagsasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na kayo. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik, ha? And then, please also click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng panibagong videos. So that is all for today's video. And thank you for watching and see you in my next video.